Welcome back again sa ating panibagong episode. So, rides na naman tayo. Pupunta tayo ng bayan para magbayad ng kuryente. So, trending pala yung kuryente dito sa amin dahil madalas yung run out. Tapos yun nga, ang daming nagre-reklamo dahil madalas na kayong run out. Tapos ang taas pa ng bill ng kuryente ngayon. So yung bill pala namin mga kalabarkada, inaabot kami ng 2,300. Malaki. Kasi dati naman ang binabayaran lang namin is 1,300. Ngayon biglang tumaas. So nakakabigla, nakakagulat yung tinaas ng kuryente. 1,000 yung tinaas ng bill ng kuryente namin. Ang dami ko nakikita sa post ng mga taga dito sa amin, dito sa lugar namin, na ang anong daraw ang burnout capital. Just cool. Pero para sa akin naman mga kalabarkada, no, ganun talaga. Pati naman yung mga nagtatrabaho sa panel ko, apektado rin kasi ng burnout na yan. Hindi lang naman yung mga consumer yung mga apektado, kundi pati na rin yung mga nagtatrabaho sa panel ko. Kasi consumer din sila eh. Sabi nga nila, kunting ulan lang daw, kunting kulog, nagkaka-burn out na o nawawalan na yung kuryente. Pero sa akin kasi mas safe pa yung ganun na nangyayari. Alam niyo kung bakit? Kasi nga diba, pakulog, ulan, hindi mo maiiwasan yung maaaring may maputol na kable. Kaya yung may kuryente sa bahay tapos biglang tatamaan ng kulog, kung masisira yung mga appliances. Kaya mas maigi na yung kulog, ganyan, yung nagkakaroon ng kulog o malakas ng ulan at hangin, tapos mawawala yung kuryente. Mas safe pa yun kaysa naman dun sa may kuryente ka nga tapos sira naman lahat yung appliances mo pag tinamaan ng kulog o kidlat, diba? O may naputol na kable ng kuryente. So sa mga nagre-reklamo, hindi naman ako against sa mga mamamayan ng Anunda, at hindi rin naman ako sumasang-ayon sa panel ko, no? So nasa gitna lang tayo. Mayroon kasi tayo yung time na safety kasi ng mamamayan, yung inaalaala din kasi ng panel ko. Tsaka yung sa panel ko kasi hindi nila matitignan lahat dyan habang kumukulog o umuulan yung mga linya ng kuryente. Hindi naman nila maisa-isa lahat yung mga poste, yung mga kable, diba? Kasi siyempre kumukulog. Alangan naman na pumunta sila sa mga poste-poste ng mga kuryente, malakas ng kulog at kitlat, diba? Pero bumabalik din naman yung kuryente. Hindi naman masyadong nagtatagal.
Pero doon lang talaga sa mataas na bill ng kuryente, doon naman tayo sa mga mamamayan, no? So, karapatan din nila na magreklamo o magbigay ng opinion nila kung bakit napakataas ng bill ng kuryente. Kaya yun siguro yung nirereklamo nila. Siguro sasabihin na mataas ang kuryente dahil patay sindi ang ilaw. Pero hindi naman siguro hawak ng mga panel ko o yung mga lineman yung mga kable ng mga kuryente para maisa-isa nila lahat yung mga kable ng kuryente dito sa Anda. So, kunting pang-uunawa lang naman sana kung nawalan tayo ng kuryente dahil sa ulan o sa kulog o siglat, unawain na lang sana natin. At siyempre payo lang naman natin sa panel ko, sana pagkaroon naman na may dumating o natanggap silang mga reklamo na 2 araw na o 3 araw nang wala na silang kuryente sa barangay na yon, sana naman ay puntahan nila para naman ma-aksyonan nila agad. Pero tayo, totally yung babayaran natin ngayon, so hindi ko alam kung anong reklamo ko. Pero wala tayong reklamo dun. Hindi tayo magre-reklamo sa mataas na bill ng kuryente kasi yun nga talaga yung reading. Yun talaga yung lumabas na bill ng kuryente. Well, wala tayong magagawa kundi bayaran na lang natin kasi siyempre consumer tayo marami din appliances sa bahay, diba? 2 yung ref, tapos electric fan pa. Trending yan ngayon dito sa bayan namin sa Anda, yung madalas na brand out. Tapos yun nga, mataas na bill ng kuryente. Pero bago tayo magpatuloy mga kalabarkada, shoutout muna pala tayo sa mga idol natin, sa mga subscribers natin. At update pala tayo, mayroon na po tayong 2,471 subscribers. Right, salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe. Shell ride lang tayo mga kalabarkada na. Yaman pala natin subscribe. Mga kalabarkada na, so touchdown tayo dito sa bayan ng Anda. Wala nga, kunti lang yung tao ngayon, kunti lang ang pila sa opisina ng panel ko.
marami yatang tao ngayon. Ay, kunti lang yung tao. Alright, nandito na tayo mga kalabarkada na sa tunnel ko. Magbabayad tayo. Ito pala yung babayaran natin ah. Up. Oh, ayan ah. 23 2321. Laki. Alright mga kalabarkada na. So tapos din tayo magbayad ng kuryente. At ang oras natin ay 12:15. Pauwi na rin tayo. Ayos na. Ingat po tayong lahat and God bless po.